Annyeong guys, welcome dito sa may Seaside Resort dito sa may Ganghwa do. So guys, ang Ganghwa Seaside Resort is a recreational and tourism destination located dito sa may Ganghwa Island in South Korea. One key highlights ng resort na to is yung large glass observatory called Ocean Dome nila, which provides panoramic views of the coastline. At syempre, ang pinakapatok talaga dito at talagang pinupuntahan ay yung Luge ride ng resort, which is 1.8 km yung haba niya. Yung Luge Kart na tinatawag is gravity-powered ride where participants sit in a small cart and navigate a downhill track controlling their speed using handlebars. So hindi nyo kailangan mag-alala sa safety nito kasi talagang napaka-safety nito. May automatic brake siya kapag nabitawan nyo yung handle niya. And talagang super mag-i-enjoy yung mga kids ninyo. At higit sa lahat, super lapit lang nito sa Seoul. Mga 1 hour drive lang. So guys, ang price nga pala ng rides dito is 19,000 won for adults. Tapos 7,000 won kapag bata pa kasi dalawa yung hindi pa siya makakasakay ng mag-isa niya. So 7,000 won yun. So yung isang anak ko 7,000 won, yung isa 19,000 won para sa adult. So yung 19,000 won na yan is good for one ride lang yan. Pero sulit naman kasi ang haba ng course niya. Bali wala nga palang unlimited rides dito. Pwede kayong mag-isang ride, pwede magdalawa for 34,000 won. Tapos pwede magtatlo, apat for 50,000 won over. Pink? Too big. To wear your helmet first. Yeah. It's nice to ride. It's nice to ride many times in there because no line. Yan guys, ang ganda ng araw na to kasi wala na namang pila, so mabilis lang. Hindi tayo makakagard sa pila. Usually mahaba ang pila dito eh. 매트를 발로 차거나 충돌하시면 안전사고로 아이가 핸들 잡으시면 위험합니다. 아이의 팔은 보호자분의 허벅지 감싸게 해주시고요. 아이 머리랑 몸을 보호자분한테 기대주시고요. Hold this first, okay? Hold it. 아이가 핸들 부탁해 주셔야 돼요. What? 핸들 안에 보시면 공설미로 시작되는 전화번호가 있습니다.
Jenny, did you have fun? Yeah. Let's come back next time, okay? Okay.